Nasunog ang usa ka pampaserong bus sa Mawab, Davao de Oro. Atong siren kung ano sa live report ni Jandy Esteban. Jandy? Sara, base sa inisyal nga investigasyon, nagka-problema matod pa ang engine sa bus. Atong siren. Atong sa biyahe, nagdilaab sa kalsada ning bus sa Tuburan, Mawab, Davao de Oro. Alas 5:30 sa hapon na daw Lunes. Ang mga pasahero nagdinaganay na pagawas sa nasunog nga bus. Ang uban nangambak na sa bintana. Ang mga sundalo sa 10th Infantry Division mitabang na sa Bureau of Fire Protection sa pagpakgang sa kalayo. Sumala sa Mawab Fire Station. Gikan sa Tagum City, Davao del Norte, ang bus paingon unta sa New Bataan, Davao de Oro. Sa dihang kalit bidilaab pag-abot sa Mawab. Nagka-problema matod pa ang engine sa bus. Ingon sa kuan sa driver is electrical, sure, more on electrical. Pero apan sa kasi sa mga initial investigation gabi nga nakita namo is nasa engine trouble then resulting to overheated engine. Based sa akong nakita sa video na nakita na ako sa Facebook, wala ko'y nakita nga intervention sa fire extinguisher. And then upon checking po sa kuan sa fire scene kahapon, wala ko'y nakita on the spot nga fire extinguisher. Hinoon, luwas ra ang 62 nga sakay sa bus. Lakip ang driver o konduktor. Anaa sa 2 million pesos ang damyos sa naugdaw nga bus unit. Samtang sa mensahe nga gipadala ni LTFRB 11 Regional Director Nonito Llanos III, nag-issue na ang ahensya og show cause order sa bus company ug giimbestigahan na sab nila ang hitabo. Samtang ang BFP nagpahinumdom sa mga dapat himuon ug galing makasakay og nagdilaab nga bus o sakyanan. Kailangan maging kalmado tayo kasi mahirap din nagpapanik tayo, mami. And then we evacuate immediately. No? You use the nearest exit as much as possible. We have emergency windows naman, ma'am, no, na pwede natin basagin anytime to be used as an exit din dun sa mga pasahero natin, ma'am. No? And then pag nasa labas na tayo, ma'am, as much as possible, we stay away dun sa mismong bus, ma'am, no, mga 100 feet away. Gimugatan sa BFP kung unsa ka importante kung dunay duha ka exit ang bus. Mas okay siya kung meron tayong another exit, ma'am, no, kung pwede nandun siya sa rear part din ng bus, ma'am, no. Tulad dun sa nangyari kasi, ma'am, kung makita natin, nagsimula yung sunog, ay yung apoy dun sa harap, ma'am, no. So medyo nag-aalangan talaga yung ibang tao na dumaan dun sa nag-iisang exit ng bus para yun na nga, hindi din mahirapan in any case of emergency, ma'am, hindi lang sa nasusunog na bus, kahit anong emergency, ma'am, makalabas din yung mga passengers natin, ma'am, no, na hindi nahihirapan like yung sa video nakita natin, gumamit talaga sila ng window. But yung mga buses kasi natin, especially I think the old ones, ma'am, na puro isang exit lang talaga ang meron and then puro windows, I think the bus should have also the glass breaker para dun sa mga windows natin na pwede natin basagin anytime magkaroon ng emergency. Sara, gipahimangnuan usab no sa otoridad ang mga driver nga kanunay i-check ang ilahang mga sakyanan una mo biyahe aron malikayan ang susamang hitabo. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.